Ayan, Miguel Love Short, meron tayong sounds. Sana meron na makisama naman to. Diyos ko naman, oy. Meron na. Ayan. Gusto lang pala nito take two. Ayan, meron tayong sounds. May sound na po ba? May sound na? Ayan, sana di mawala yung ano. Hindi tayo sa take two. Ayan, may sound. Sana wag mawala yung sound. Ayan, Miguel Love, shout out everyone. Good morning mga lalabs. Envy, has the LS ended? No. Higher! Ayan. Lumipat na kayo mga lalabs ay. Ayan, one drop J Lalab, Miguel Love, shout out one drop. One drop Lalab, my first live, not good. Why like this? Dito. How are you? I am good, Lalab. One drop J, Miguel Love, shout out. Thank you so much, my friend. How are you? What happening? What happening? I'm fine. Ayan. Thank you, my friend. One drop J. Ops. Dapat pala. Yun. Ayan, one drop J. Nagbaba ng bahay. One drop J. What will I do? Big up, Miguel Love, shout out. Lalab, Miguel Love, shout out. How are you, my friend? Miguel Love, shout out. Don't forget to like my lives, everyone. Thank you so much. Ayan, palablab, one drop JNB. Connect to one drop lalabs. Uy, may mobile, another mobile, forget. Wait.
Sipul Vlog, lalab, tamsak, may galab, shout out, Sipul Vlog. Ayan. Lalab, Sipul Vlog. How are you today? I am good, lalab. And how about you? Lanbang. My dad trend orama studio say maayong buntag. Ayan. Maayong buntag, lalabs. Ayan, 4 million, Miguel Love Shirt Live, Miguel Love Shirt, lalabs. Live. Ay. Wala. My dad trend orama studio say maayong buntag man sa iyang tanan. Tell to your dad, how are you? Envy. How is he? Ayan, 6 million Miguel Love Shout at mga lalab, maglablaban po tayo dyan mga lalags. Magdikitan, maglablaban. Ayan, pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Ayan, si Life nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Life. $4 million Miguel Love shout out. Ayan, salamat sa pa-3 like. Sipul Vlog, lalab, nandito ka pa ba? Sipul Vlog.
Ayan, 4 million. Mega love shout out, 4 million. Katropa 29 vlog. Ayan, katropa. Kumusta ka na, lalab? Matagal-tagal tayong hindi matagal akong di nangisda. Matagal akong di nag-live. Payuda ho! Sana all may pang-ayuda. James Vlog, lalab, mega love, shoutout lalab. Ayan, di kita nyo si katropa, maraming alagad yan. Grabe kong mag-ayuda yan sagad. Payuda host from Katropa 29 vlog. Sana all si katropa mag-aayuda. Ang laki na pala ng bahay na 17K na, sana all. Hindi ka nagla-live. Tiraw natin. 6 hours. Ay, nag-live ka. 6 hours. James Vlog, lalab, mega love, shout out. 6 million, mega love, shout out. Ayan, 5 thumbs up. Kumusta ka nakatropa? James Vlog, lalab, good morning. Ayan, magkape muna kayo mga lalabs. Ako nga lang, di pa ako nagkakape. Ayan, 6 million, mega love, shout out mga lalabs. Madilim ba yung mukha ko? Di nyo ba nakikita masyado? Madilim? Okay lang, host. Madilim ba? Tamsak harang danos. Mamita MK lalab, kumusta ka na, Mamita? Kumusta? Ang laki na ng mga bahay nyo, ah. Nagugulat ako sa mga bahay nyo. Ang laki na. Tamsak harang danos, salamat. Ana lalab, mega love, shout out, tamsak danos. Ana lalab, mega love, shout out, 6 million, mega love, shout out, 6 tamsak. Ayan. Kumusta naman ang lahat dyan? 7 million, mega love, shout, padikit please. Ayan. Si Ana nagbaba ng buy, padikit please. Ayan, dikitan natin si Ana, mga lalab, 7 million, mega love, shout out, 7 million. Ayan naman, tagal-tagal tayo hindi nag-live, mga lalabs. Namiss ko mag-live, ba? 5 months akong nag-stop. Napabayaan ko si Whitey ko. Kaya ang baba ng Okay lang, host. Long time no si kaya nga lalabs. Matagal-tagal tayong di nag-live. Kumusta ka na, Mamita, kumusta? Grabe na, sumasahod ka na siguro every month, ah. Every month siguro may sahod. Live, ayan, nagbaba ng bahay. Si Live, love-lovein natin mga lalabs. 6 million, mega love, short. At pa-share naman ako lalab ng live ko para mga pumasok na bago. Ayan. Tamsak na lang mga lalab and share lalab. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain tayong lahat. God bless everyone. 6 million. Ayan. Hayos, good morning po. Lorena Abella Kasipong Vlog. Lorena lalab, mega love, shoutout. Daan lang ako, host. Time to sleep na kasi. Sige lang lalab, Mamita MK lalab. Salamat sa pagdaan mo lalab. Huwag mo kalimutang i-like si host. Ayan, thank you. James Vlog lalab, thank you. Ayan, si James Vlog, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab, si James Vlog. Lala. Wonder Lala, mega love, shout out sa Wonder Lala. Good morning, Wonder Lala. Ayan. Si Wonder Lala, bigyan natin ng jacket. Ayan, Wonder Lala. Lorena Abela, nagbaba ng bahay. Lorena. Ayan, lablabin natin sa Lorena mga lalabs. Tagal lumabas. Dublag, good morning Dublag, lalab, mega love, shout out. Magkape muna kayo dyan mga lalas. Maaga pa Payo daw from James Vlog. Sige lang lalabs. Dublag, kumusta ka na lalab? Long time no see. Ayan, good morning everyone. Share dan host. Ayan, Mamita MK lalab, maraming salamat lalab. God bless you. Lalab, maraming salamat. Sige, mag-sleep ka na. Thank you so much. Ingat ka palagi dyan. Bye-bye na. Sige na, bye-bye. Thank you.
Good morning, ma'am. Ayan, Dublag Lalab, good morning. Kumusta ka na, Sipul Vlog? Sipul Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Sipul Vlog. Jan Full Kaya, Marhay na Aga Aileen. Ayan. Marhay na Aga, ano, Jan Full, Lalab, Migalab shout out. Marhay na Aga sa imo. Ito po, okay naman po, ma'am. Lagi busy kakahanap content. Kayo po, kumusta na? Okay lang ako, Lalabs. Like naghanap ng content. Mag-short video ka, Lalabs. Nag-update ako ng short video nung isang araw. Buti naman, nag 1K agad. Nag 1K yung aking chicken. Ano ba yung madaming manok? Ayan, Jan Paul Lalab. Meron ka ng jacket, Lalab. Salamat sa pagbisita. Ayan, nagla-live ka rin ba, Jan Paul? Ayan, si Lorena nagbaba ng bahay. Jan Paul, may ano ka na, Lalab? May jacket. Ay, nalubot pa tong ambot na to. Where is your love? Ayan, 8 million Migalab shout out, 11 tamsak mga lalab. Maglablaban po tayong lahat, magtamsakan. Ayan. Yung di pa dyan nagkape, magkape muna. At maaga pa mga lalab, pampatanggal ng antok-antok. Ayan. Kung inaantok kayo mga lalab, magkape muna, mag-breakfast, kumain ng kanin para malakas. Namatay. Ayan, 10 million Migalab shout out sa 10 million in the house. Ayan. Hello, good morning. Now you heard my voice because my first live is not good. Because I didn't check before I on the camera. Tamsak Aileen, Lalag Jan Paul Kaya Lalags. Salamat sa iyong patamsak Lalags. Ayan. Kiss, keep it simple, survival, Lalab, Migalab, shout out. Now you heard my, my naughty voice. You miss my, naughty voice, ha? Kiss, keep it simple, survival. Mga Lalab, pwede kayong mag-ano dyan. Aileen, skip, please like this LS for ate po, ate host. Ayan, thank you so much, my friend Envy, my friend. Thank you. Your voice came home. Really? Now you heard my voice, ha? Ayan, 8 million, Migalab, shout out. Mga lalab, magbaba kami ng bayan dyan, maglablaban tayong lahat dyan, magdikitan mga lalags. Ayan, namiss ko kayong lahat. 8 million, Migalab, shout out. Sabi ni Kiss, keep simple survival, your voice came home. Ayan, 9 million, Migalab, shout out. Ayan, 9 million mga lalab, magbaba ng bahay, maglablaban, magdikitan. Ayan, 12 tamsak, miga love, shout out. 12 tamsak, mga lalabs. May new video from NV. Ayan. Lablabin natin si NV. Ayan, remember this, may new video. Ayan, 6 million, miga love, shout out. Ayan, connect to NV, mga lalab, nagbaba ng buy si NV. 6 million, miga love, shout out. Palike naman ako mga lalab. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Please keep it simple survival. Where are you gonna? Ayan, 6 million mga lalab. Maglablaban tayo, maglablaban. Magdikitan. My new video, kid. I'm gonna check your new video, NV. NV 1.9. NV watching your video. Your game. Oh. $5 million, Migalab, shout out.
life, nagbaba ng bahay si life. NB, I'm watching your video, my friend NB. NB? Live, ayan si Live, nagbaba ng bahay si Live. $5 million, Miguel Love, shout out 5 million. Ayan, 13 thumbs up. Thank you so much. Lorena Abela, Kasipong Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Lorena Lalabs. Lablabing natin. NB, done watching Lalabs sa iyong video. Thank you so much for being so supportive. Ayan, from NB. Wonder Lala harang ulit. Lalab, Wonder Lala, Miguel Love, shout out. Salamat Lalab sa paharang mo, Wonder Lala. Lit TV, tamsak danos. Ayan, Lit TV Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan, Miguel Love, shout out everyone. Ayan, si Lit TV nagbaba ng bahay. Lablabin NB, connect to Lit TV and also Lorena. Naiyak ma? Lorena, dito ko sa bahay mo lalabo. 1.06, naganda ang kapatid ko sa birthday ng anak niya sa Benz Client Johnson. Happy birthday. Lorena, lalaba yan. Nasa bahay mo ako lalaba. Lorena, yan Lala, pinapanood ko yung birthday mo. Ayan, may daming pagkain. Daming pagkain. Ayan Lala, Lorena, oh. Ayan, si Lit TV nagbaba ng by Wonder Lala, Dan Pinos. Ayan Lalab, salamat Lalab. Short video ni Hosyan. Wonder Lala, thank you. Salamat Wonder Lala. Min channel mo ba ito, Wonder Lala? Ayan, Lalab, dikit ko na to sa'yo, ha? Lorena Lalab, dikit ko na po. Ayan, nakadikit na siya. 2 minutes watch para di siya malagas. Ayan, Lit TV na sa bahay makulal. Ang laki pala ng bahay ni Lit. 5.73 kg. Sayuti with chicken or tinolang manok. Ayan, Lit TV Lalab. Sa tinolang manok mo Lalab. Nasa bahay mo ako. Ayan, 3 million Miguel Love shout out. Ayan, Lit TV Lalab, nasa bahay mo. Ayan, 4 million, 14 thumbs up. Big up and respect, Lit delivered full pack support sis. Ayan. Sa short video mo, Aileen, dyan po Lalab. Maraming salamat, Lalab. Salamat. Ilan na ba yung bahay mo dyan, Paul? Nasa 1.1 ka na pala. Ayan, dyan po Lalab. Maraming salamat. Ang aga mo naman magising.
Ang aga mo dyan pula. Nagpuyat ka kagabi tapos gising ka pa ngayon. Kaaga mo ah. Nasa work ka? Ayan, let dance and bilalabs. Let. Ayan sa ano mo, chicken adobo. Ay, chicken adobo. Tinola pala. Kung naging chicken adobo ang tinola. Let's connect everyone. Ayan, I will, pin your link, NV. Dami kong alaga na vloggers. Wow, sana all. Kaya pala, marami kang binibisitahan. Ayan, 5 million mega love shoutout. Baka di ka pa nagkakape. Jan Paul, magkape ka muna lalabs. Mga bala kong magtimpla. Dami kong alagang vloggers. Sana all madaming alaga. Ayan si NB, nakapin. Lablabin natin mga lalab, NB. Connect from NB. Dan na ako host. Kailet TV host. Ayan. NB, connect tuloy na lalabs. Let, ayan. Madam Let, pasuklan na lang po si Madam Lorena Abela. Ayan. Tingnan. Ito, Madam Lorena, pangalawang dikit sa'yo, Madam, oh. Ito, Madam, pangalawang dikit sa'yo, Madam Lorena. Si Bicola ng Oragon, ako yan. Wala ka bang mga alagad, Paul? Hindi ka nagbabartir? Ayan, thanks, host. Wow, thank you from NV. Ayan. 5 million, Miguel Love, shout out 5 million. Ang daming cake, sana all. Ayan. Ayan, dikit na Lorena lalab. 2 minutes watch lalab. Oh. Hindi na yun malalagas. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out 14 thumbs up. Thank you. Ang daming handa. Jan Paul lalabs. Jan Paul, ayan, nasa bahay mo ako. Jan Paul, nandito ka pa ba lalab, Jan Paul? Aray. Oh. Short video, ayun yung cupcake. With coffee. Oh, mashallah. Ayan, Jan Paul lalab, pinapanood ko yung cupcake mo. Wala akong Ninja Island, mga kaibigan ko ang mga nag-aayuda. Okay, no problem. Ayan, Jan po lalab, nasa short video mo lalab yung cookies. Cookies in cream. Wow. Nag-abroad ka rin ba? Galing ka rin bang abroad, Jan Paul? Ayan, Jan Paul, dikit ko sa'yo ha. Ayan. Short video mo yan. Dansokli sa nagbakas from Sipul Vlog. Ayan, Dansokli daw si Sipul Vlog sa mga nagbakas. Bakas lang kayo mga lalab. Ay, NB, connect to everyone, my friend. Magandang dilag. Oh. Ayan, 3 million, Migalab. Shout out, 3 million. Maglablaban tayo mga lalabs. James Vlog, nandito ka pa ba? Wala na. Ayan, 15 thumbs up. Thank you so much.
Mga lalab, magtimpla lang ako ng kape. Babalik po ako. Wait lang ha. 2 minutes. Hindi pa tayo nagkakape mga lalabs. Wait lang. Timpla lang ako ng kape ha. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million in the house. Thank you, 5 million. Ayan, magbakas lang kayo kay Sipo Vlog. Ayan, magdikitan tayong lahat mga lalabs. Bukas ang flight ng asawa. Pabalik ng Riyadh. Akong akong Baldado Aileen. Usdan na ako, James Vlog. Papuntang Riyadh yung asawa mo. Nakisabi sa asawa, mag-iingat sa Riyadh, lalabs. Ako, soon makakabalik ako ng abroad. Inshallah, ngayong December ako'y mag-apply uli. Dati rin akong OFW dyan po, lalab. Galing ako ng United Arab Emirates. Ano kasi ako, lalab, nabuntis kasi ako, kaya ako'y nag-resign at ako'y umuwi. And now, I already have 1 baby girl. And I'm happy. Kasi matagal ako sa abroad, mga 7 years. Ayan. Kung magkukontinue tayong magtrabaho na wala tayong anak, mahirap. Panay trabaho, walang pinaglalaanan. Ayan. So, babalik ako ng abroad this coming December, mag-apply ako uli. Kung po pwede nga lang, nag-hiring na yung aking company. Mga lalab, kung gusto nyo kasi yung sa abroad, trabaho ko talaga yung security guard. Mga lalab, kung gusto nyo mag-apply ng security guard ngayon, hiring po yung, yung agency. Hiring siya ngayon, nasa Malati, Manila, mga lalabs. Ayan, Abu Dhabi yung kanyang sa UAE yung destination. Security siya, mga lalab. Free accommodation and also 2,770 AED ang sahod. Inaabot siya ng 45K. Pero free accommodation, mga lalab. Baka gusto nyong mag-apply. Tama po, cute ng bibi mo. Sige, maraming salamat po, Lorena Lalab. Ayan, nasa Malati, Manila. Hiring sila ngayon, mga lalabs. Ang pagkakaalam ko, meron silang 35K na placement fee. Pero mga lalabs, sure naman makakapunta kayo ng UAE. Ayan, Tosok again, TikTok viral, lalab, mega love, shoutout, salamat sa paharang. Hiring sila ngayon, mga lalab. Baka may gusto kayong mga kaibigan dyan na gustong mag-apply doon, papuntahin nyo na. Ongoing yung kanilang kahapon lang pala nag-post yung agency. On the way sa Nakapin Idol, from TikTok viral. And Bilalab, where are you now, my friend? Why you left me here? Why you're not stay here? Tara mga idol from TikTok viral, 5 million mega love shout out. Punta tayo kay Lorena, ayan. Lorena, malablabin natin mga lalab, maglablaban tayong lahat. Ayan, 2,016,000 thumbs up. Thanks, host, lalab. Thank you din, lalabs. Ayan, lablabin natin, nakapin mga lalab, nakapin po tayo. Ayan, dikitan po natin yung nakapin mga lalab. NB, dan my friend. NB lalab, dan na lalabs. Ayan yung short video ni Os, mga lalabs. Yung aking baby girl, ayan na po yan. Ayan, maglablaban tayong lahat. 3 million mega love shout out, 3 million. On the way, Lorena, from TikTok viral. Kumusta ka na, TikTok? Kumusta na ba yung yung channel? Matagal-tagal tayong di nagkita. Silipin nga natin yung bahay mo.
Wow! 8K. Ayan, 8.26K. Sana all. Ayan. Ano masaklap na nangyari sa aming biyahe from Alabat Island to Maragondon, Cavite to Porac, Pampanga. Ayan. Ingat lang palagi lalab sa biyahe. Ang ibang lalaki na ng bahay. Ayan, 2 million. Mega love shout out 2 million. $4 million mega love shout out, 4 million in the house. Ayan, 4 million, 16 thumbs up, DTS, binaba ni Lohos. Lorena Abela, dan full pack sa'yo from TikTok viral. Lalab, dan si TikTok sa'yo, lalabs. Ayan, si TikTok viral po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalab, 6 million, 16 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 5 million. Maglablaban tayo mga lalab, magdikitan dyan mga lalads. Ayan, Lorena, pang ilang dikit kinabugot sa iyo? Pangatlo. Ayan, Lorena, sa bahay makulalab, Lorena, pangatlong dikit. Ayan, si Life, nagbaba ng bahay, Life. Si Life po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Connect to everyone, Life, my friend. Ice Mix, Migalab, shout out lalab. Ice Mix vlog. How are you, my friend? Ice Mix. Sa Mix, malaki ang bahay nito. Sigurado ako. Ice Mix, silipin nga natin go to channel. Ayan. 125K, alhamdulillah. It's you have a big house. Mashallah, ang lalaki ng mga short video mo lalabs, oy. Mga viral talaga. 5.7, 5.3, 5.1, 2.2, 301K. Ayan. Sana all. I am good host. Wow. Ang laki ng bahay mo, Ice Mix Vlog. Sana all. Ang laki, 125K. How to become you. Lalab na kulangga, lalab, mega love, shout out. Pa-share naman lalab, Ice Mix. Ay lalab, share mo naman yung live ko, ay. Ang laki ng bahay mo. Oy, thank you. Dikit man tayo sa main channel mo, lalab. Ice Mix, sana all. Ang laki ng bahay niya, lalab, nasa 125K. Siguro meron na tong ano ba to yung suga, yung silver button from Lulu YT. Ice Mix. Ang laki ng bahay ni Ice Mix. Nyo upload from Ninya Nakulangga. Ice Mix lalab, wala na si Ice Mix. Ang laki ng bahay niya kasi nagla-live to. One day 84. Dan Sherhos, ay maraming salamat naman talaga, Ice Mix Vlog. Napakabuti mo. Pagpalain ka ng Panginoon. God bless you. More blessings to come with you, my friend. Thank you, Ice Mix. Ayan. Panoorin natin to. Nasa ibang lugar ka ba, lalab?
Ayan, ang ganda oh. Kaya pala napakalaki ng views kasi maganda talaga yung view. Ayan. Yan Lalab, maraming salamat. Pinapanood ko pa tong short video mo. Paano ka naging sobrang laking bahay? Oh my God, napakasipag mo. Ice Mix Lalab, maraming salamat sa pa-share po. Maraming salamat. Dati man pala tayong dikit sa main channel ko, oh. Lablabin natin si Ice Mix, mga lalab, ang laki ng bahay. Ayan. Basta masipag. Mga lalab, magsipag lang kayo mga lalab. May pira sa YouTube. Masipag lang talaga mag-upload. Parang napapansin ko nga sa Facebook yung Reels. Parang ang baba naman kahit kunti pa lang yung revenue, pinapasahod na. Ayan, 3,018,000 thumbs up. Dan na po ako kay Ninya. Ayan, Ninya Lalab. Dan si Lorena sa'yo Lalab. Babalikan na lang po. Ayan, maraming salamat. 4 million, thank you so much. Lalab, nagkape ka na ba? Baka di ka pa nagkakape. Tingnan kung nakadikit to sa'yo. Tika lang, Lorena. Ay, nakadikit na pala to sa'yo. O, dating dikit tayo, host. Anong oras ka pa nagla-live? Napakadami mo sigurong tao. Napakadami sigurong tao, oy. Ang laki-laki ng bahay mo, Lalabs. Ice Mix. Sana all. Matagal-tagal kasi akong di nag-live, Ice Mix. Mga 5 months. Na-stop si host. Dito ako ngayon sa Pinas, host. Nagbakasyon ka. Ayan, Light. Nagbaba ng bahay si Light. Live, connect to Lorena, my friend, Light. How you will get more banana? Ayan, pwede kayong mag-go to channel kay Ice Mix, mga lalabs. Ayan, 3 million, Mega Love, shout out 3 million. Mga lalab, magtimpla muna akong kape ha. Kuya Jong, kumusta ka na? Kuya Jong Moto, good morning my friend. Kuya Jong, long time. Kuya Jong, kumusta na yung channel mo, Kuya Jong? Matagal tayong di nagkita. Ala, Kuya Jong, yung iba nakita ko napakalaki na ng bahay, para star, di tayo tumaas. Nasa 3K ka pa rin? Kumusta ka na, Kuya Jong, long time? Sa lahat ng loyal dito, kagaya ng host na maganda, ayan, salamat po, may pabiro pa. Mag-breakfast muna, tayong lahat. Kuya Jong, kumusta ka na, Kuya Jong? Ayan, 19 thumbs up, Mega Love, shout at harang 2 weeks. 2 weeks yung harang, Kuya Jong. Grabe naman yan, oy. Wait lang po, ayan. TikTok viral, ayan. Magtimpa lang ako ng kape, mga lalab. Wait lang ha. Babalik ako 2 minutes lang. Hindi ko na talaga kaya yung aking nararamdaman na gutom ako.
Ayan, nagtimpla lang mga lalab. Nakagutom. Nagtimpla lang si host ng kape. Ayan. O, magtimpla kayo dyan. O. Sarap. Si full vlog dan daw si Kuya Jong. Live. Ayan. O, sarap ng kape. Post by muna, sandali. Sige lang lalab, sige lang Lorena lalab, sige lang. Si full vlog, nandito ka pa? Or TikTok viral, nandito ka pa ba lalab, TikTok viral? Ayan, 6 million, mega love, shout out, 6 million. Si full vlog. Nandito ka pa ba si full vlog? Kuya Jong, nandito ka pa ba Kuya Jong? Ayan, 4 million, thank you so much host. Bye muna sandali. Sige lang po lalab, sige lang. My friend, how are you? Ayan, mega love, shout out. New friend here. You have now moderator. Ayan, 6 million, thank you so much. Ayan yung ating short video mga lalab. Sebrochito, mega love, shout out. Salamat po sa patamsak. Salamat po sa patamsak, Sir Brochito.
Ayan, 6 million po, Miguel Love Shoutout. Thank you so much. Ay, nawala. Ayan, 6 million, Miguel Love Shoutout. Maglablaban tayo mga lalabs. Thank you, my sister. Thank you, my baby. You miss mama? Naninipayan daw. Beautiful. Ayan, thank you, my friend. How are you? Go to channel. Ayan. Jiyong Jonsong. Miguel Love shout out, my friend. Sir Buchito, kumusta ka na? SSC TV, Miguel Love shout out. Go to channel. Ayan. Iparinig mo music. Bakit ba? Ang lakas na nga yan eh. Mahina lang, bakit tayo makopyright? Jiyon Jonsong. Jiyon Jonsong. Jiyon Jonsong. Burgess live, ano, Burgess vlog, madam, Miguel Love shout out po, madam. Lorena, ayan, nagbaba ng buy, so Lorena, 7 million, Miguel Love shout out. TikTok viral, wala ka na, lalabs. Umalis natin si TikTok viral, ah. Ayan, Madam Burgess vlog. Kumusta ka na, madam? 8 million, Miguel Love shout out. Sir Brochito. Iparinig daw yung ano, sound. Like ko, salamat po. Tambay ng bong ano. Sis, Wonderlala, tambay lang. Sige lang po, maraming salamat po sa pagtambay po. Working mode, sige lang po. Sir Buchito, nagkape ka na ba? Parang mainit yung ulo mo, Sir Buchito, ah. Madam Virgie, salamat po sa patamsak, madam. God bless. Salamat po sa pagdaan. Amot, ang bango-bango. Ang ganda talaga. Dahil pertanggalom na kita live. Ang ganda talaga. Napakaganda talaga. 6 million, Miguel Love shout at inom ng kape mga lalabo. Pampatanggal ng ano, antok. Anong antok? Painom pa ka. Boobs. Ay, mura ko po. Papakit ka daw nga. Kalapuan mo. Yung sister kong pangit.
Ayan, 6 million, mega love, shout out. Malab, kain tayo ng tinapay, oh. Ay. Oh. Lorena, lalab, kain tayo. Kain tayo mga lalab ng tinapay. Ay, lalab Lorena, nasa bahay mo ako lalab Lorena, oh. Dikit ko to sa'yo lalab sa. Punta kami sa Quiapo, magpapasalamat ako ni Lord. Hindi niya ako binigo. Oh. Nagsimba. Sausaw sa kape mga lalab, sabay subo. Diyan. Ayan, 5 million mega love, shout out. Ayan, Lorena lalab, pinapanood ko pa yung video mo lalab, oh. Kain tayo tinapay. Ang lalabo. Ayan, 5 million, 23 thumbs up. Thank you so much. My dad Tren Orama is an studio is watching your entire playlist for my recipe with full ads. Ayan. Thank you, my friend in Villalab. Yes, I am eating bread. My friend. Coffee. Let's drink coffee also. Very nice. Coffee. Ano, Jongjoy, your name is? Wait, I'm gonna. Jinjiyong Johnson. Ayan, Jinjiyong Johnson lalab. My friend. Jinjiyong Johnson lalab, I will connect this one to you, ha. My friend. You're eating this one sweet. Jinjiyong Johnson. Oh, okay? But this one off comment. Why off comment this one? Everything is off comment. Why? Jinjiyong Johnson, your video all off comment. Why? Jinjiyong Johnson. Snack attack.
Snack attack, sabi niya. Hi, how are you? I am watching your video but I cannot leave the comment because your comment section is turned off. Ano? Jen Jeong Song. Jen Jeong Song? Tamsak, how are you? Ano? My friend? Question mark. Jen Jeong Jong Song. Ayan, 4 million Megalab, shout out. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan, mga lalabs. Ayan, 5 million Megalab, shout out. Ayan, Jinjiong Jongsong. I am watching your video again but it's turned off. I'm gonna connect with you this one, okay? Ayan, 5 million, 25 thumbs up. Megalab, shout out. Connect, my friend. Thank you. Connect this one, my friend, to you, ha? Mga lalab, inom tayo ng kape. Ayan, 3 million Megalab, shout out 3 million. Dansis Lorena, 6 minutes po from Wonder Lala. Lalab Lorena, pabalikan po si Wonder Lala. Dan connect po sa iyo, lalabs. Si Wonder Lala, out muna ako sis, work mode. Sige na po, Wonder Lala, maraming salamat po. God bless, ingat ka palagi, lalabs. Wonder Lala, ayan. Dikitan kita, Wonder Lala, ha. Ayan, o. Bye mo ako, ha. Sige po, Wonder Lala, bigyan na lang kita, lalab, ha. Dikitan kita. Wonder Lala, may channel mo pala to. Rututuki na po yan. Sige po, titingnan natin, lalabs. Salamat din sa'yo, lalab. Ito, nasa bahay mo ko, oh. Alam na naman. Ito lang tayo sa short para madaling matapos. The Neighborhood G. Okay, my friend. Wonder Lala, lalab. Sa bahay mo ako, ha. Ayan. Short video mo yan, lalab. Wonder Lala. Jam TV, lalab, Megalab, shout out. Jam TV. My friend Jam. Ayan, Wonder Lala, lalab. Dikit ko na ito sa'yo, lalab, ha. Sa iyong short video. Try ko mag-live maya around 12 noon. Noon po siguro, ayan. 12 PM, lalabs. Tanghali, mamaya. Tamsak host from Jam TV, lalab. Salamat sa patamsak mo, lalab. Tambay lang muna ako till matapos kasi lalab, maraming salamat. Pinanood ko yung short video mo, dinikit ko rin, ha.
Si Bicolan ng Uragon, second account ko yan. Ako yan. Tanghali po, sige po, Lalab, i-bill natin para maka-receive ako ng notification. Ayan, si Jam nagbaba ng bahay. Wonder Lala. Ayan, Wonder Lala, nasa bahay mo ako, Lalabs. Ito lang tayo sa short video para madaling matapos. Ayan, napakasarap. Simple saba, mackerel. Ayan. Puro pagkain tong mo sarap. Ayan, si Jam Sing, let's do one song. Yes, what kind of song, my friend? Jing Jiong Song. Your name, Jing Jiong Song? Jing Jiong Song, my friend. Who is there? What the smell? Unang tanang batama. Kapag una ko, amoy babo. Wonder Lala, sabay mo ako uli lalab. Jam TV, nagbaba ng bay, lablabin natin si Jam. Jamendan Vlogger 2.0. 3.99k. Ano ka pala? Coming kang 4k. O sige, dito muna ako. Jamendang Vlogger o Jam TV lalab. Ayan, dikit ko to sa'yo ha. My Travel Vlog at Circon Resort and Ecology Park. Amazing. 11 packet for Circon Resort. Ayan lalab. Jam TV. Let's do one song. What song? You want me to sing a song? Jing Jiong song? I will sing a song one time only because my voice is not good. Maybe you will laugh. I will sing only one song. Maybe after you will heard my song, you will run away. Payo daw, salamat. From Madison Igpit, Lalab Madison, Migalab, shout out. Ayan, Lalab, Jamindan Vlogger. Ilang minutes to, Lalab? 4 minutes. Dikit na to, Lalab, sa'yo, ha. Ayan, lalabin natin si Madison Igpit, mga Lalab. 26 thumbs up, 7 million. You want me to song one song? You want me to sing a song? Jeng Jiong Jong, ano ba your name? It's very difficult to speak. Your name, my friend. Jam TV nagbaba ng bahay. Jam TV 6 million mega love shout out. Ayan, Jam TV nagbaba ng bahay. Why don't we sing a song? Okay, I will sing a song. 1 minute. Give me 1 minute. I will sing one song. Only one, ha? I will try to sing for you. Because you are requesting, sa? I will take my microphone. Wait, 1 minute. I will sing. Because you are requesting, okay? 1 minute. I will sing for you. Where is my microphone? I will sing one song, okay? Round of applause. Okay. I will off my sound. I will try one song for you. Ayan, big love shout out. Bluetooth mode. 6 million. Ayan. What happened to my mic? Bluetooth mode. 1 minute lalab, ha. I will sing one song for you. But my mic is not good. Wait.
Bluetooth mode. Okay, 4 million Migalab shout out, 27 thumbs up. What happened to my microphone is not working properly. Hello, hello? Why like this? Not good. Bluetooth mode. Hello? Wait. I need to connect with the Bluetooth. Okay? Now it's working. I will sing. Aura Wait. magdamag. Pero ang totoong performance, kahit walang diva lights, walang makeup, Makaka-copyright tayo nito 1 minute mga lalabs. Beef stick recipe. NB. Ayan. Nag-request si wait lang. Oops. Okay. Just another woman. Hello. Strong, I'm sure I'm in control. A lady with a plan. Believing that life is a little package I hold in my hand. I've got it together. They call me the girl. This microphone is not good. Bluetooth mode. Why like this? Just another woman in love. Oh my God, microphone is not good. Wait, 1 minute, 1 minute. Why like this? Oh my God, my microphone is not working properly. 1 minute, lalabs. I will fix. Anong nangyari sa microphone ni Elensky Vlog? Bluetooth mode. Hello, hello. Hello? Anong nangyari sa'yo? Your beauty. Ay, nagbibiro pa. Ulitin ko nga yung kanta ko. Ayan. Sana makisama yung ating microphone. I'm strong, I'm sure, I'm in control. A lady with a plan. Living that life is a little package all in my hand. I've got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I tumble and fall. Ayan, 5 million club shout out. Request lang to ni Jong Jong. In love, a kid of school, a fire of control, just another fool. You touch me, I'm a weak, I'm a feeder in the wind, and I can't wait. Nagluloko po yung mic ko mga lalap, paniraman to. Bluetooth mode. Ayaw gumana. So far been me, if I should stay and tremble like a child, that wanting you look, this one not good. Napapayasan ako sa viewers ko. My God, 5 million big love shout out. Anong klaseng microphone to? Hindi nagana. Puro Isaltek. Sorry kaya
7 billion mega love shout out mga lalab. Ayusin ko to. Grabe talaga napapaya ko sa viewers ko ah. Makisama ka naman microphone oy. Is the best. Bluetooth mode. Sana ano na to maggana. Wala talaga mga lalab, di nakikisama tong mic. Ay nako, panira talaga. Saan na ba yung charger dito? Ay, ayaw isama talaga, nakakainis. Ayan, 5 million mega love shout out. Mic is hog, yes. What happened? This mic is not Bluetooth mode. Try natin, second time. Pag di pa to gumana, iwan ko na lang. Refreshing floral escape. Contains 100%. Pag pa to gumana, iwan ko na lang talaga. Oh, bebe ko. Diyos ko, makisama ka naman microphone. Hello. Da talaga. Sira na ata tong mic ko. Bluetooth mode. Nasaan kasi yung aking ano? Wait lang. Hello. No, it's not working mga lalab. Ay, ano nangyari sa microphone ni host? Sira na ata. Lahat na lang sira. Pati si host, sira na. Bluetooth mode. Alam ng kakanta ko eh. Hello. When I use, it's not working. Bluetooth mode. Hello. No, it's not working talaga mga lalab. Ay, nainis na ako dito. Hanapin ko nga yung ano, wait lang. Saan yung wire nito? It's not working, my friend. I will not sing. My microphone is not good. NB, ayan, nagbaba ng buy si NB. Lablabin natin mga lalabs. NV, I want sing but my microphone is not working properly. Dati ka lang? It's not here. Ayan, 5 million. Mega love shout out, 5 million. Hindi talaga siya nagana. Bluetooth mode. Made in China kasi ito eh. Hello. When I use, hindi nakikisama tong microphone eh. Oh. Bluetooth mode. Hello. Hello, makisama ka. Hindi talaga itong mga lalab naggagana. Hindi siya nagana. Ayan, 4 million mega love shout out. Sayang. Mamaya, lubat siguro yun mga lalab. Need pang i-charge. Managkuka mong wire sini. Sorry ko nalagay sa wire. Ayan, 4 million 27 thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Tulubat na rin to.
Sorry, my friend, my microphone is not working properly. When I song, it's become problem. And be good. Why? Ayan, 6 million Mega Love, shout out. Mag-music na lang tayo, oy. Ayan. Ayan, maglablaban tayo mga lalabs. Mamaya i-charge ko siguro yon, lobat siguro yung aking microphone. Nasaan kaya yung isa kong charger? Ayan, 5 million. Thank you po sa inyong lahat. Yung aking kape pala. It's beautiful. Even not good. Watching 10 minutes and not escaping ads. Ayan, thank you so much, Indy, my friend. Thank you. Thank you so much. Dad watching 10 minutes. Ayan, thank you, my friend. Thank you. Why you not tell your dad to come here? On my live. Ayan, 4 million. Mega Love, shout out. 4 million. I'll be right back. I'm on duty. Okay, my friends. See you soon. Thank you so much. Okay, my friend. No problem. Soon I will fix my microphone. Then you will come on my live again. Then I will sing for you. Okay? But now, not good. Ayan, 4 million Mega Live, shout out. Ayan, 28 thumbs up. Maraming salamat po sa 28 thumbs up mga lalabs.
How to cook fried chicken a la Max. It's good, Lalab. You can try it. Thank you, NB. Thank you. Thank you, my friend NB. Thank you, NB Lalab. Thank you. Ayan, 3,029,000 thumbs up. Thank you so much. NB, thank you, my friend. Sabi sa the charger.
Envy, ayan, thank you my friend Envy. You're still there. Dang di si Papa nag-cooking charger sa di. Charger na ginagamit at tuluwas. Udah kayo sa charger. Takit ang migkanta. Yung microphone, di nakisali. 5 million, may galag sure at 31 times. Sakdang sa cellphone mo. Sorry. Tapos adi mo na chinarge. Turog na lang. Sorry. Nasagyan ka ni Alian. Ayan, 5 million. Mega Love Show 31 thumbs up. I-like mo naman ako, Dang. Talinga tayo ng buhok. Tala kong buhok mga lalabsa.
Hmm. Sinagan. Hindi. It's not working. Hindi na siya nagana. Bakit?
Ito kaya nasira. Kaya nasira to. Nasira. Ayan, 5 million grab shout out. Ayaw umilaw to. Sira na ata. Ito nasira. Ayaw na. How to cook oko using corned beef. Thank you, my friend and Bilalabs. Still here. Ba't nasira na siguro to? Hindi na nagana. Sayang tingin. Remember to like this LS for our wonderful host. Thank you, MV. This one is not working. What happened? Sira.
Madam Prexy, may love surat po, madam. Good morning po. Ayan, Sentosa. Grabe na to, taguan na naman sa kuweba si Tuto at Inday. Ayan, Madam Prexy, sa bahay mo pa ako may harang ka. Tamsak da narang BG, busy work. Sige lang po, Madam Prexy. Salamat po sa patamsak. Ayan po, nasa bahay mo po ako. May harang ka. Hindi kasi gumagana tong ko, nakakainis. Ayan, no? Sayang. Ano kayang nangyari dito? Bakit to nasira? Kaya tuloy madilim. Dati nagana to eh. Paano kaya ito mabuksan? Ayan, Madam Prexy, nasa bahay mo pa ako, madam. Wow, yung mga dogs mo, ayan. Talaga siya nagana, sira talaga. Nabasa ata ito. Talaga siya nagana. Ta-da-da-dan.
RB Mini Sound, Lalab, Tamsak Host. RB Lalab, big love, shout out. RB Mini Sound, kumusta ka na, Lalabs? Hindi siya nagana, bakit kaya? Nabasa ata ito. Gandang dilag. Ginagana. Ayan, RB Mini Sound Vlog. Migalag, shoutout, Lalabs. Dinagana yung ating lights. Sira. Nasira na, sayang. It's not working. Ayan, 7,034,000 tamsak mga lalab. Maraming salamat. Salamat RB Lalab sa patamsak. NRB Fiesta sa Kalanaga. Ayan. NRB nasa bayan ako, Lalab RB. NRB Mini Sound sa bahay mga kulalabs.
Himala ko pa mag-out ng mga lalabs. Ayan, see you tomorrow again. Mag-out na po ako mga lalabs. Bye-bye. See you tomorrow, 7:30 a.m. mga lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyo. Bye-bye po.